Kaya pinapin kaya kayo guys, ito po yung ating digital therapy for lower limb left and upper limb left. The stroke affected kay Joel Santos. Siya po ay 54 years old. Dito po tayo sa Paitan, Kandating, Arayat, Pampanga. Yan. Nanay, kaway. Ayan ang kanyang nanay. Nakabantay sa kanya. Yan guys. Yan. Yan ang nanay ni Joel. So this is 17 days namin after na mag-exercise, massage therapy, Bentosa. And this is the last part of his therapy for today. Ayan. June 30, 2026. Ayan. Hanggang sa muli po. Siyempre, shoutout tayo sa lahat, sa pamilya ni Joel. Shoutout. Ayan. Sa kanyang magulang, sa kanyang mga kapatid at mga kamag-anak, sa lahat ng sumusuporta po ng mga kaibigan niya dito sa therapy ito. Ayan. Shoutout to all of you guys. Ayan. Shoutout Kandating. Ayan. Shoutout Paitan, Kandating, right, Pampanga. Ayan. Ayan. Abangan nyo yung paglalakad ni Joel guys. Ayan. Hanggang sa muli po. Ito po si Modernong Manggeping 2 Stroke Therapy. Please don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel, Modernong Manggeping 2. God bless guys.